Ano lugar ini? Lubaw ba? Lubao. Lubao, Bambo Tube niya. Buwab. Bambo Ab. Ako magkabi oh. Ready ka na followers to. Ay, ini video ini ha. Tsaka kaya mo. Post kaya mo. To. Sabi nyo rin buri sabi ano. Guys, sige kaning Lubaw Magalang Pampanga may boss Bapang Elmer. Shoutout kaya yun. Reta. Baram tsuka kayo, Raya to. Kamaraman din tayo data reta. May ako wala. Marinela ba? Marinela ba po? Bab, shoutout mo kayo pa, Bab. Oh, shout out. Dado ka lagi oh. Ace, Tinan. Ace Tinan. Okay. Shoutout mo rin FG, Bab. FG. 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 Ha? FG. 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 Florida Gas, Bab. Shout out FG Florida Gas. Okay. Okay. Nice. Salamat, Bab. Sige. Okay. Tingnan nyo. Duro-duro ka kita rin. Habang maglagay kita. Ganda-ganda oh. Lubao Bamboo. Bamboo ano. Ganda nga ni guys oh. Ito pang bangkada. Fresh. Ayan na katulong yung pandadong. Nala. Nala bitch. Pandadong. Dam, ini ayan katulong. Lagi ako na. O kaya maapi siguro Pampanga River din eh. May Pampanga River na eh. Hindi yamin eh. Ako na. Ano ka doon? Libre pa mamadwas. Libre ah. Sabali ako nanda kayo na. Wala kayong balo. Hindi ka mamangis mo ba? Kung kayo bahay, oo, ni Daro yun. Kaya na ako dumal. Kaya na dumal, ano? Una lang kaya rin eh. Libre bike. O ta, mag-rent kang bike kaya ni. Ito ah. So, ito yung lugar yan. Ito pala na mag-family. Nakala family mag-picnic oh. Ito pala yan yun. Ya, lewat jet NK ni. Okay. Mas something pang family. Hindi ka magkay-kay kay Chow. Chow. Rescue. Something. Wala. Ubatan. Diba?
Dahil yung buso ko, migbalik ka pa ngayon. Kaya di mo lang bulot tilok ngayon. Pera. Ito po. Kompleto na rin ang family ko. Oh, mag-enjoy lang rin ang adwa. Oh. Ito po. Chow time. Chow time. Masaya. Dito na kami, oh. Ang adwa, duyan-duyan lang. Ay niya. Lubaw, bamboo. Bamboo hub. Hub. H. HUB. Lubaw, bamboo hub. Chacha, oh. Kaya di mo lagulot ni Chacha nga ni kaya sulod na nga ito. Chacha. Wow. Ito tigil post, bakit? Kanina mag-video para i-post kaya. Patigyan nila kaka-KJ. Chuta na ganyan walabal, KJ ka pa. Oh. Ito nga. Oh. Maka-relax kayo ni. Problema mo kaya ni, alaki pamakan. Sige karano. Bisa maglagay pamakan ng manager ni. Picture tamo tayo. Awo? Picture tambo ko. O, sige pa picture kaya ang sagli na. Hoy, hindi naman picture kaya katamo. Hindi pa picture tamo. O, nino? Awal iwasan no, sige. Picture kaya sagli na.